Ipinagdiriwang natin ang paghahari ng Diyos sa ating buhay. At ang isa sa mga pinakamahalagang bunga ng paghahari na yon ay ang kasiyahan, kaligayahan, happiness. God's rule is meant to bring us happiness. Therefore, we have a constant need to know about happiness and to be happy and even to be happier. Solomon in his wisdom said in Ecclesiastes 8:15, "So I commend the enjoyment of life, because nothing is better for a man under the sun than to eat and drink and be glad. Then joy will accompany him in his work all the days of the life God has given him under the sun." Iminumungkahi daw ni Solomon na ang ating buhay ay tamasahin natin ang kasiyahan, ang kaligayahan, sapagkat wala na daw iinam pa kaysa sa ang tao ay maging masaya, tumanggap ng pagpapala sa Diyos, at pagkatapos noon ay humarap sa Kanya. Na ang buhay natin dito sa mundo ay dagdagan, damihan natin ng mga kasiyahan. Hindi ito masama, kaya tayo nilikha ng Diyos ay para pagpalain. Pero paano nga ba sumasaya? Paano ba nagpapalungkot ng sarili? At paano ba natin nabubungkal ang taniman ng kasiyahan para mas dumami ito sa ating buhay? There are habits and there are attitudes that produce happiness. On the contrary, there are also habits and attitudes that produce loneliness. Kung ano ang iyong ugali, asal, pamamaraan ng buhay, kung anong iyong itinatanim, yun ang iyong aanihin. Kung marunong ka magtanim ng ligaya, dadami ang ligaya mo sa buhay. At kung marunong ka magtanim ng lungkot at yun ang inyong inaasikaso, tiyak nalulungkot ka rin. Now, happiness is habits. May ugali, may asal ang kaligayahan. And one habit is that happiness borrows. Isang lihim ng kaligayahan, ang ligaya ay marunong manghiram, marunong humiram, at marunong sumaya sa panghiram lamang. Ama namin, salamat sapagkat kayo'y Diyos na nagmamahal sa amin at gusto nyo kaming sumaya. Turuan nyo nga po kami ngayon ng mga malalalim, magagandang paraan para mapasaya ang buhay na ito. At nang hindi kami puro reklamo, puro hiling, puro buntong hininga at himutok, turuan nyo po kaming makakita ng kaligayahan sa panghihiram. Ipaliwanag nyo at ng maisa pamuhay namin. Hiling namin, Panginoon, kayo pong maging tagapagsalita at sa inyo pong mga ituturo sa amin, kami makalaya sa mga tali na kami rin ang naghapo sa aming sarili. Kami matapunan ng iyong liwanag at madagdagan ang kaligayahan namin sa buhay habang ito ipinagpapasalamat namin sa inyo. Salamat po sa presensya niyo. Forgive us our sins, cleanse us from all our iniquities, speak to us, Father, liberate us, empower us, enlighten us. In the name of your Son, Jesus, our teacher, we pray. Happiness borrows. Ang kaligayahan nang hihiram. Happiness is willing to just borrow. Happiness is contented with just borrowing instead of possessing. Maraming mga tao hindi sumasaya kasi hindi sila sasaya hanggang hindi nila naaangkin ang gusto nila at hindi sila nakalaan na manghiram na lang kahit paminsan-minsan. At hindi asawa ang pinag-uusapan natin. Lahat ng ibang bagay liban sa asawa. Happiness has secrets. To be happy, be glad to just borrow what cannot be owned. To borrow what is very troublesome to own. At least, kung ikaw ay kontentong manghiram nang hindi mo kayang mabili o kaya ay maging sayo mismo, hindi ka nasi-zero. Walang sayang na sandali. Yung mga taong ang laging patakaran, everything or nothing, kadalasan nagiging nothing. Lumalampas tuloy ang isang oras, isang araw, isang linggo, nothing, kasi gusto mo everything or nothing. And there's one big headache, and that is possessing or wanting to possess. Kung meron kayong isang bahay, mahirap nang ang alagaan yan. Pag naging dalawa, tatlo, apat, ang hirap. Tuwing may bagyo, marami kayong tinatawagan. Tuwing may lindol, marami kayong ipinaparepair. Marami kayong susweldohang magbabantay. At sila lang naman ang nagpapasasa sa inyong mga bahay. Mahirap yung maraming kotse.
Mahirap yung maraming inaalagaan sa buhay. Yung mga marurunong na tao sa simula pa lang kahit may pera, sinisimplehan ang pamumuhay. Para konti ang inaalagaan because administration of what we have can be a great burden. Yung pagnanasa na mag-angkin at magmay-ari, ito ang nagpapalungkot sa maraming tao. Kasi kahit ka magpabalebalentong sa buong buhay mo, talagang maraming bagay na hindi magiging ganap na sa'yo. At kung gagawin mong requirement na maging masaya, eh ganap na sa'yo yon. Kailan ka pa sasaya? Tumanda ka na lang at subakabilang buhay, hindi pa naganap. Sinong sumasaya? Yung marunong makontento sa panghihiram, kahit sanda-sandali lamang. James 4:1-5, what causes fights and quarrels among you? Don't they come from your desires that battle within you? You want something, but you don't get it. You kill and covet, but you cannot have what you want. You quarrel and fight. You do not have because you do not ask God. When you ask, you do not receive because you ask with wrong motives. Sabi talagang sa buhay, marami kang gugustuhin na hindi magiging sa'yo. At kahit sa love life, sabi nga nila, the best one is the one that got away. Lagi ka nalang nag-iisip nung hindi naging iyo, hindi mo naangkin. Pero pag lagi mong yun ang pag-iisipan, puro discontentment lang ang pupunta sa puso mo. Luke 12:15, then Jesus said to them, watch out, be on your guard against all kinds of greed. A man's life does not consist in the abundance of his possessions. Sabi niya, mag-isip-isip kayo at mapagbantay. Ang kabuluhan ng buhay ay hindi nakasalalay sa dami ng mga inaari o inaangkin o mga pag-aari. Happiness is aware and conscious of the borrowing. Hiram ang lahat at ang tunay na taong sasaya, yung hindi siya lumilimot na nanghihiram lang siya. That the person is a borrower's attitude, not an owner's attitude. Hindi tayo owner, custodian lang. Kaya ang tawag nga sa Tagalog sa mga lupain, mga properties, ang totoo, hindi pag-aari. Ang tawag natin doon, ari-arian. Kunwari lang. Kasi alam mo naman na mamamatay ka, ipapasa mo rin yun sa iba, ipapahiram mo rin sa iba. Kahit nga marami kang lupain, ikaw ba lagi ang pumipitas ng bunga ng iyong nyog? Madalas iba. Kahit marami kang bahay, ikaw ba lagi ang nakahiga sa mga balkon mo? Madalas iba. Yung mga katulong mo na party ng party habang wala ka. No? So, pag alam mo na hiram lang, hindi sumasama ang loob mo. Pag may ibang nakakahiram din, at pag napupunta na rin sa iba. Happiness is aware and conscious of returning what is borrowed. Dahil alam mong hiram lang ang lahat, pagka binabawi na ng may-ari, hindi sumasama ang loob mo. Hindi matapos makahiram ka nung binabawi na nakasimangot ka pat galit. But because you have a borrower's attitude, you are grateful for the borrowed things, borrowed moments. Kahit mga pahiram na sandali, salamat. Because everything is really just borrowed. Happiness is made up not of few big things that you own, but happiness is usually made up of many little things that you borrow. Pag ilalagay mo lang ang kaligayahan mo sa mga ilang-ilang bagay na malalaki at talagang sa'yo, konti lang ang ligaya mo. Samantala kung natuturoan mo ang sarili mong lumigaya sa mumunti, maliliit, sumandaling mga hiram, marami kang pagkukuha ng kaligayahan. At pag dilingon mo ang iyong buhay at inipon mo yon, ang dami na nun, mas marami pa doon sa konting malalaki na sinikap ng ibang maging buong-buong kanila. Ecclesiastes 5:15, naked a man comes from his mother's womb, and as he comes, so he departs. He takes nothing from his labor that he can carry in his hand. Hubad daw na dumadating ang tao sa mundo at hubad ding umaalis. Sa kaugalian kasi, sa mahabang panahon, sa maraming villages at mga bayan-bayan ng Israel, ang mga inililibing ay wala ring damit, may balot lang na kumot. Eh syempre tayo, kung suot-suot mo haga mga alahas mo at ang mga tupperware bracelets mo pag namatay, parang hindi mo maintindihan yung why will I be naked when I depart? Nakabarong Tagalog pa nga, nakaterno, etc., etc. Pero ang konteksto nito, hubad ka ring inililibing.
Therefore, isa lang ang ibig sabihin, happiness borrows. Nung ipinanganak ka, wala kang suot, wala kang ari-arian, wala nothing. Therefore, lahat ng napalagay sa katawan mo, napapaligid sa'yo, inuupuan mo, hinihigan mo, tinitirhan mo, sinasakyan mo, hiram lang. Pahiram ng Diyos. At hindi lang mga material na bagay, happiness borrows time. Other people's time, God's time, eternity's time, hinihiram mo lang yun. Kumisa nakahiram ka ng isang companionship, samahan mo naman ako nung aalis at uuwi na yung tao dahil may gagawin, masama na loob mo. Dahil gusto mo ng angkinin ang buong oras niya. E kung nagpapasalamat ka at nakahiram ka ng 2 oras na may kasama, tama na yun. Ready ka dapat magsole. Kasi hindi sa'yo. Time can never be owned. Time is never permanent. Time is never still. So happiness borrows moments. Alam niyo ang tunay na kaligayahan? Mga kaprakaprasong sandali. Hindi ka nun pwede magkaroon isang buong linggong ligaya, isang buong linggong pag-ibig. Nung Miyerkules nga, naghiwalay na yun eh. No? So, nakakakuha ka ng sandaling ligaya, pagising mo ang ligaya mo, tapos mamaya may dumating na bad news, sumusira ng araw ko, hindi. Nagkaroon ka na ng konting ligaya pagkagising mo. At kung papahalagahan mo yun, aalalahanin mo yun, mapapalakas ka nun kahit maraming lungkot na dumating sa maghapon. Walang buong maghapon ng ligaya at wala rin buong maghapon ng lungkot. Nagmumukha lang na isang buong lungkot yan kung malungkot ang paningin mo sa buhay. Pero kahit na nga sa mga libing, may comedy pa rin eh. No? May nakakatawang mga bagay na kung bubuksan mong isip mo, meron ding saya. Pero kung ang lagi mong hahanapin ay lungkot, magtatagumpay ka, makikita mo talaga lagi yung lungkot. Ecclesiastes 3:1, there is a time for everything and a season for every activity under heaven. So hiramin, gamitin at ipasalamat ang bawat sandali ng iyong buhay. Halimbawa, hiramin, gamitin at ipagpasalamat ang iyong kamusmusan. Kung musmus ka, di maging musmus ka. Ipagpasalamat, hiramin ang iyong kabataan at kung tapos na ang kabataan, isuhuli nyo na. Hindi kayo pwedeng bata habang buhay. At hindi ka pwedeng mukhang 20 anyos kahit 90 ka na. Isuhuli mo na rin ang makinis na balat. At hiramin mo na yung kulubot na balat dahil yun ang itinakda ng Diyos sa edad na yan. Pag hindi mo tinatanggap yung panahon, yung dinadala ng panahon, lagi mong tinatanggihan at binabaligtad, lagi kang kasalungat ng agos, lagi kang kalaban ng hangin, hindi ka luluwag at giginawa. Baligtad kasi tayo, yung mga bata gusto nating tumanda. Tuwang-tuwa tayo pag naglalakad na, uy, naglalakad na siya, humahakbang na. At pag talagang sanay na maglakad, oh, aalis ka na naman. Ayaw mo namang lumakad. Gusto mo nandun lang, uy, nagsasalita na siya, tuwang-tuwa ka, Pagka nagsasalita na, huwag kang sasagot, huwag kang kikibo. Bakit hindi mo hayaan magsalita? Eh talagang kaya nga na-develop na yung speech niya sa panahon na yun para magsalita. Pagka bata, gusto mo mag-asal matanda. Huwag kang kikibo dyan, ngay-ngay, tahimik. Pero pag matanda na, nag-aasal bata na, laging baligtad. Eh kung alam mo kung anong pinapahiram sa'yo ng panahon, alam mong appreciatein yun, sinasamantala mo yun, nilalasap, at kung tapos na, next, next naman. Maraming stages ang buhay. Time keeps moving. So, ang lagi mong sinasabi, pag masaya, this too will not last. Matatapos din ito. So, bago matapos, enjoyin ko na. At kung malungkot naman, sasabihin mo rin, this too will never last. Matatapos din ito. Mabuti na lang at walang permanente. Marami laging surprise. Maraming pwede tayong maranasan. Ecclesiastes 8:5, the wise heart will know the proper time and procedure. Tama ang timing, tama ang style, ang method, sasaya ka. So pakinabangan mga kapatid at ipagdiwang ang umaga, ipagdiwang ang tanghali, ang hapon, ang gabi, kasi lahat yan pahiram. Tatapos din. Huwag ibigay ang gabi sa mga aswang. Hindi pang aswang ang gabi. Kung minsan iniisip ko mga kapatid yung aswang, di ba yung mga aswang, mga subisipsip ng dugo, mga lamang lupa, mga ganitong uri ng mga naisip nating mga pagkatao sa gabi naglalabasan. Nakakatakot,
naninipsip ng dugo, kumakain ng atay, etc., etc. Pero pag bukang liwayway, pagliwanag, natutunaw, nawawala, nagtatago. Paano kung ang aswang ay isang talinghaga na inimbento ng ating mga ninuno? Paano kung ang aswang ang ibig sabihin pala, depression? Di ba madalas ang depression, lungkot, pangungulila, takot, sa gabi dumarating? At sinisipsip ang iyong dugo, kinakain ang iyong atay, natatakot ka, nawawala ka ng sigla, nawawala ka ng buhay. Pero pag umaga na, nawawala na ang iyong inip, nawawala na ang iyong lungkot, parang yung aswang nawawala rin. Maraming mga tao, yung gabi nila, inaaswang kasi marami silang galit, marami silang regrets, marami silang panghihinayang, marami silang kapaitan sa buhay. Inaaswang tuloy sila ng sarili nilang mga alaala. Hindi suloy sila mapagkatulog, hindi sila makakain, puro takot, puro nerbiyos. Ang pinagmumulan niyan kuminsan, mga galit, hinanakit, puot, bitterness, regrets na hindi mabunot-bunot sa puso. Kaya maraming nag-aaswang sa kanila, pero ang totoo nun, sila rin naman talaga yun. Guni-guni, budhi, damdamin. Kasi ayaw nila mag-let go. Maraming mga depression kasi dapat sana gumraduate ako ng 4 na taon pero mahirap kami, naging 15 taon. Galit sa mundo. Dapat sana, ganun ang nangyari sa akin, minano ko yung bukid pero napunta kay ate. Galit sa mundo. Puro mga, dapat naging akin ito, naging akin yun, naging akin. Kung sakali lang naging mayaman kami, kung tinulungan mo lang ako, kung pinagbigyan mo lang ako. So ano nangyayari? Inaaswang sila ng sarili nilang damdamin. Yung buong gabi nila, pinamimigay nila, imbes ka nila rin. Kaya kailangan sinasabi natin, ang lahat ay pahiram. Yung mga hindi naging akin, kakalimutan ko na. Hindi rin naman napunta sa paraiso yung nagkaroon nun eh. Yung isang minimithi mong mapangasawa, napunta sa pinsan mo, galit na galit ka, pero paraiso ba buhay ng pinsan mo ngayon? Hindi rin naman. So magpasalamat ka, maging sa mga hindi naging sayo. Dahil marunong ang Diyos at iniiwas din tayo sa napakaraming hirap at gulo ng pagmamayari. So happiness borrows time and things also. We never really own. At dahil tayo tagahiram lang, nagpapahiram din tayo. Kung paano mo gustong pahiramin ka ng Diyos, nagpapahiram ka rin sa kapwa. Repeat, nothing can be owned. It's one of the biggest lies and illusions that you will own. Katulad ng mga mag-asawa sa sumpaan sa kasal, ako'y iyong iyo. Tumigil-tigil ka nga ng mga pangako mo na yan. Pagka mga 20 years sa kayong kasal, inaantok ka, dumating yung asawa mo, bumabango ka pa ba? Dear, nandito na ako. Hindi ko dalang kawali dito. Diba? Maghain ka dyan. Pero nung una, ako'y iyong iyo. Paano ka magiging pag-aari ng iba eh, hindi mo pag-aari ang sarili mo? Alam niyo yung mga kasal, napakaraming pangako. Palibas at mga bata ang nangangako, hindi nila alam ang sinasabi nila. Dapat siguro, most of the time, I will try ipahiram sa iyong oras ko, ipahiram sa iyong sarili ko, ipahiram sa iyong aking attention, pero don't expect na laging magiging sa iyo yun. May mga moments na gusto mo akong kasama magbakasyon, may sakit ang nanay ko, aalagaan ko siya, sa kanya ko ipapahiram ang oras na yon, hindi sa iyo. So, hindi ako sa iyo. Kung ganun siguro kalinaw ang usapan, bihirang tao magkakaroon ng sense of failure. Because we promise too much, we promise to give what we do not have in the first place. 1 Timothy 6:7, for we brought nothing into the world and we can take nothing out of it. Wala ka namang maidadagdag o maibabawas sa mundo. Kaya ang sabi ni Job sa 1:21, echoing what Solomon said, naked I came from my mother's womb and naked I will depart. The Lord gave and the Lord has taken away. May the name of the Lord be praised. Si Job ang yaman-yaman, ang daming anak, marangal, ginagalang, sa isang iglap na wala lahat yon. Naghirap, namatay lahat ang anak, nabalot ng sakit ang kanyang katawan, nawala ng mga kaibigan. Etong sabi niya, the Lord gave and the Lord has taken away. May the name of the Lord be praised. Nagpahiram ang Diyos, bumawi ang Diyos, salamat nakahiram ako kahit sandali. That's the attitude. Kaya naman ibinalik ng Panginoon sa lahat yung nawalan sa kanya eh. Kasi hindi siya nagalit sa Diyos. Pasalamat at nakahiram ng yaman, ng anak, ng dangal. May mga magulang, pahiram lang ang anak nyo pag mag-aasawa. Siyempre, ipapahiram nyo naman doon sa asawa. Alangan naman sa inyo forever. May mga magulang, makasarili,
ayaw pag-asawahin ng anak para may mag-alaga sa kanila. E pagtanda ng anak nyo walang asawa, sino ngayon mag-aalaga naman sa kanila rin? Selfishness yan. Pahiram ang lahat. Pinahiram ba kayo halimbawa ng Panginoon ng napaka-bibilis na mga paa, ang tagal nyong runner na nanalo kayo, tapos tumanda na kayo, may mga rayuman, ang hina. Imbes, magalit kayo sa mundo at magmukmok, ipagpasalamat yung nakahiram kayo noon. So, sinusoli nyo na yung inyong matibay na paa. Nakahiram kayo ng puting buhok ngayon, ay itim na buhok, ngayon puti na. O nakahiram kayo na ng buhok, ngayon wala ng buhok. Salamat! Nakahiram kahit sandali. Nakahiram tayo ng malinaw na mata, ngayon malabo na. E paano naman, 150 years old ka na. E may deadline din ang hiraman, di ba? Expired na. So, syempre, isasoli mo na. Pasalamat na lang at ang haba-haba ng panahon noon na malinaw ang aking mata. Na ngayon na lang, lumalabo. Noon, ang lakas ng iyong braso, humihina ngayon. Dati, malakas ang negosyo mo, ang hina ngayon. Pasalamat ka, naranasan mong makahiram ng malakas na negosyo. Kasi pag gusto mo laging sayo forever, magiging sakim ka, kaya kalulungkot. Pero pag nagkaroon ka ng attitude na, ay oo nga, wala naman ako talagang pag-aari, nahiram ko lang, salamat naman kahit binabawi na. Hindi katulad ng nagpahiram sa inyo ng plancha na kapitbahay nyo, after 3 months, nung binabawi, galit pa kayo. Inong isoli nyo, yung tangkay na ang umiinit. Bahala siya, tangkay na ang inangiinit sa plancha na yan dahil ayaw nyo isoli. May mga tao hindi marunong magsoli, kaya malungkot. Happiness borrows places and even positions. Positions of comfort and prestige, nahihiram lang yan. At kadalasan, nakakatulong din manghiram kayo ng mga position na uncomfortable, hindi prestigious, especially when you want to be anonymous, when you want to review basics in life. Kaya nga kumisa, nagbabakasyon ka to be anonymous, hindi ka kilala, para makahiram ka naman ng ibang posisyon, ibang mukha, ibang pagkatao, nare-refresh ka. Because even the heavenly bodies are never in the same spot, ever. Nobody owns space. Kahit yung kinakalagyan ng mundo ngayon, lumalakad yung mundo, hindi siya babalik doon. May iba namang tutungtong doon mamaya. Ganun talaga. Happiness borrows people and relationships. Huwag lang nga asawa, magulo yun. You have borrowed companions. Pagka wala na siya, salamat. You have borrowed traveling companions. Sometimes never to meet again. Bama, nag-tour ka, nakasabay mo sa isang van ang mag-asawang ito from Canada, kailan pa kayo uli magkikita uli? Malamang never na. So, samantalahin mo na yung borrowed moment na yun. Be nice. Allow them to be nice to you. Kahit hindi mo kayo magkita forever, pareho na kayo nakakontribute sa inyong kabutihan sa isa't isa. Hindi yung sasandali lang kayo dun, nagyabangan pa kayo at nagpataasan dun. No? So, anong daladala mong memory? Negative. Kaya aswangin ka nun sa gabi pag dumami na nang dumami. Kaya maraming tao natatakot sa sarili nilang anino kasi tanim ng sama ng loob. In time and place, our paths cross. Our lives intersect. And sometimes never to intersect again. Kaya gandahan na yung moment na yon kasi hindi na babalik. We just borrow parents. Pahiram lang yan. We borrow parenthood kung tayo naman yung magulang. And then later on, iba naman yung gagawa ng ganong pananagutan. We borrow partners. Hindi ninyo naman property kahit husband nyo o wife nyo. Borrowed lang yan. Borrowed from God, borrowed from their parents, borrowed from their professions. Yung asawa ninyo, iginibap yung profession niya to raise children. Then later on, kung pwede na, ibalik nyo na siya sa gusto niyang growth, profession, or intellectual pursuit. Nahiram nyo na, nataga-alaga na yung mga anak at tagapagbantay ng bahay mo, palayain mo naman para may magawa rin iba. Hindi mo siya property. Children are borrowed. Hinahanda natin ang mga anak natin kung under normal and usual circumstances, makapag-asawa sila, handa sila sa responsibilidad, mabubuti silang tao, mababait. Hindi pinalaki mo sa sungit, pinalaki mo sa takot, sa violence, nagiging violent husband tuloy or wife. Nagiging violent parent kasi habang nakapahiram sa'yo, hindi mo minanage sa mabuti. Nung i-turn over mo na sa susunod na hihiram, damage na. Pananagutan natin yun. Bawat tao na nasa poder natin, sandali lang yun. Pahiram lang yun ng Diyos. Dapat
positive ang contribution natin, maturuan natin sila ng mabubuting values, magandang ugali. Hindi yung dahil sa kalupitan mo, kasamaan mo, naging malupit na rin at masungit siya dahil wala na siya ibang nalaman na pamamaraan sa buhay. Ano ngayon ang gagawin niya sa mga ipapahiram sa kanyang tao ng Diyos pag siya na ang may kapangyarihan? Sisirain din niya. Kaya ang gulo ng buhay at gumugulo ang mundo. We just borrow siblings. Kayong magkakapatid, sandali lang kayong magkakasama under one roof. Sandaling-sandali lang. Kadalasan, normally, but not always, mga mag-aasawa yan, magkakanya-kanya ng buhay, mag-aabroad, hindi na babalik yung magkakasama kayo. Tapos sa sandaling magkakasama kayo, awayan pa kayo ng awayan. Kakagalit pa kayo kung sino pupunta sa banyo una. Sino hahawak ng remote control ng TV. Magkaka-TV rin kayo on your own kung wala pa kayong sarili. Meanwhile, enjoy being with your brother or sister o kung marami. It will never be forever. Sayang yung panahon ko ang babawiin nyo at dadalhin nyo at babawoning memory, negative. We just borrow friends, we borrow associates and companions and co-workers. Habang nakapahiram sa inyo, huwag sayangin. Let them enjoy you and you enjoy them. Ipagpasalamat at alagaan. Then, i-turn over sa susunod na hihiram. Kayo naman, wala nang laman yung kamay nyo, may iba kayong hihiramin, another chapter of life. Yung sobrang sentimental, wala nang inisip kundi the good old days, wala nang inisip kundi the good old music, wala na kundi the high school days o my high school life, ang laging laman ng buhay, maraming lumalampas ngayon na dapat nahihiram nyo pa rin, pero hindi nyo nahahawakan kasi nakatali kayo sa nakaraan. Kailangan harapin mo kung ano yung nandito ngayon kasi bukas wala na yan dyan. Lost forever. Make the most of your fleeting moments, of your borrowed relations, even of your momentary togetherness. You will not always be together. Kahit nga mag-asawa sa kabilang buhay, hindi na sila mag-asawa, magkapatid na lang sa Panginoon. So samantalahin nyo na katandali ang iksi-iksi ng buhay. Happiness borrows situations. No situation is ours to keep. And no situation is to keep us. Dapat alam mo ang engagement mo dyan. Be above the situation. And whenever you can, create good situations. We were created in God's image. We are empowered to have a say in how we live life. So create good instead of bad situations. Create good instead of bad relationships. Para ang panahon, ang bagay, ang sitwasyon ay pinapahiram, pakinabangang mabuti. We borrow titles and designations. Walang permanent. Kahit Miss Universe ka ngayon, all the rest of your life, former Miss Universe ka na. Hindi ka laging forever. So habang nandun ka, lasapin mo ang saya. Do the maximum good you can. Get the most, give the most, and then move on. Walang permanent, kahit title, kahit designation, kahit mararangal na posisyon. Mahirap yung ayaw nang umalis sa posisyon forever. Masama yun. Dapat iginigive up mo na kung tapos ka na. Proverbs 27:24, "For riches do not endure forever, and a crown is not secure for all generations." Nakikita nyo, pag ginagawang generational, nagkakaroon ng mga dynasties. What do political dynasties do just to keep the crown? They do all kinds of evil. Cheating, killing, murder, just to keep the crown for all generations. Well, the Bible said it can never happen. Sisirain mo lang ang sarili mo, sisirain mong kapwa mo, palulungkutin mo lang ang buhay mo, magtatanim ka ng bagyo na aanihin mo rin pagdating ng panahon. So do not take your title or position too seriously. Pagka mataas ang title mo, huwag kang masyadong yumabang. Para pag nawala yung title mo, hindi ka rin masyadong lumungkot. Huwag kang masyadong serious sa buhay. Do not grieve loss of your title or position too much. And also, do not celebrate having it too much. Para pareho lang ang effect sa'yo. You're unruffled, quiet, secure. Happiness borrows life. Sa lahat yata ng dapat alam natin na hiram lang, buhay ang dapat malinaw. Our spirit borrows a body to experience earthly life. Then the spirit leaves the body is returned to the ground, its lender, and then you move on to where? A glorified body.
Kung hindi natin iiwan ang katawan na ito, kung hindi humihina, rumurupok, namamatay, nabubulok ang katawang ito, paano ka darating sa next stage where you will wear your glorified body? So tuwing may nawawala, may dumadating na kapalit. Happiness, timeshares. Hindi laging ikaw ang occupant, iba naman kuminsan. Hindi laging ikaw ang gumagamit, iba naman ang darating. Para ikaw, may magamit ka rin iba. Be glad and contented to timeshare. Kitita nyo yung mga vacation houses, yung timesharing, yung meron kang 2 weeks a year sa isang vacation house, tapos may 20 other people who have 2 weeks each. At least, hindi ikaw nag-aalaga, hindi ikaw nag-maintain, darating ka lang para gumamit. Dahil kung sa'yo ang vacation house, no way that you can be there more than 30 days a year. All the rest, 11 months, iba yung nakatira, pinapasweldohan mo, inaalagaan mo. Pagtalikod mo, doon nagpa-party ang bantay. Alam niyo, ang bantay, nagiging bantay sa lakay yan. No? So, pag marami kang binabantayan, gumugulo ang buhay mo. So, pwede na yung timeshare. Kasi kung pwede ka namang magbakasyon ng kalahating taon sa isang buong taon, sa kakikita ng pambayad doon sa pambakasyon mo, syempre, sandali lang yun. Kaya yung to own is a big problem. Magagalit sa akin yung mga nagbebenta ng kotak-kotak na kondo at bahay dyan, ha? Pero ang totoo lang, the more you have, the more trouble. At yung kondo na yan, hindi mo alam, hindi sinasabi sa'yo yung juice. Akala mo, pag nangisangin sa'yo na yun, tapos na, naku po, habang buhay, nagbabayad ka ng mahal na juice dyan, ano? Para ka nagbayad uli ng isang bahay at lupa sa Camellia Homes. Sa juice mo pa lang yun. Happiness does not always own. Wise happiness does not always want to own. Godly happiness does not always have to own. Truthful happiness does not always pretend to own. Happiness does not bear the burden of ownership. Diba ang saya, may magandang vacation house sa Baguio? Kung ikaw ang may-ari, ikaw lagi nagpaparepair, nag-aayos, naglalagay ng mga bedsheet, tinitingnan mo kung may supply ba ng tubig. Pag may bisita ka, may tubig ba dyan? Umaandar ba ang heater? Ang dami mong problema. Yung nakihiram ang saya. Matapos dumihan ng mga bedsheet mo, kainin yung laman ng refrigerator mo, gibain ang banyo mo, iuwi ang doorknob souvenir. Diba? Ang saya niya, kasi nanghiram lang eh. Ikaw na may-ari, problema mo lahat yan. Lahat kayo na may vacation house, alam nyo yun. Diba? Pakuryente mo sila, patubig, gastos mo lahat, katulong. Tapos wala silang ginastos. Ikaw ang nagbayad ng bakasyon nila. Tanong mo sa sarili mo kung gusto mo yun. Kasi kung may vacation house ka naman, di mo pinapahiram, sinusumpa ka ng lahat ng kamag-anak mo at kaibigan. Ipahiram mo naman, hindi mo lang nagiiwan ng pambayad ng kuryente. So ikaw ngayon itong nagmumukmok, nagagalit ng lihim, pero nakangiti ka. Dahil siyempre, nagpapanggap ka mabait, pero hindi ka naman talaga mabait dahil naiinis ka nga eh. So, magkakamulto ka, aaswangin ka ng multo mo, kaya marami kang sakit. Buti pa, wala na lang. Gusto mo, marami kang pera, ba't ka magpapagawa ng bahay? Magbayad ka ng hotel. 2-3 araw, wala ka pang problema. Because you don't own anything, you don't own people, you don't own things, because you don't own time and space, handle them well for the next borrower. Mga magulang, ang pinakamaganda niyong maibibigay na regalo sa inyong magiging manugang, papahiramin niyo sila na magiging asawa nila that you raised well. Yun na magandang regalo. Daig pa ang bahay at lupa o kotse. Tinuruan niyo maging mabuti, mabait, masipag, ito magiging asawa nila. Yun ang pinakamagandang regalo. At mga manugang, huwag niyong kakalimutang tanawin habang buhay niyo na nagkaroon kayo ng matino, mabuting asawa dahil yung magulang nagpalaki ng mainam. Dapat hindi nililimot yung ganyan mga bagay. Children, binibigay natin niya sa mga partner nila. Sandali lang na talagang anak mo lang. Mga kaibigan, pinapahiram din natin sa ibang mga kaibigan. So do not damage people while they are under your care to the point that they become dysfunctional for the next borrower. Kailangan mapuri ka ng manugang mo. Wow, biyanan ko, raise this lalaki or this babae very well. Ganon. Kasi turnover ang ganda. Hindi yung dating mong naging boyfriend, ayaw nang mag-girlfriend forever. Nadala sa'yo. Dati mo naging sweetheart, isinumpa na talaga. Gusto nang magmongha.
kasi nadala sa buong lalaki sa balat ng lupa dahil sa sagwa ng nakitang pagkalalaki mo. Ang mga tao ba na nakakahiram ng panahon natin, nadadala o nasisihan sa buhay? Yung ikaw ang naging kapitbahay ng isang tao, isinumpa na talagang ayaw na niya ng kabihasnan, maninirahan na lang siya sa ibabo ng bundok dahil you are a neighbor from hell. Yung nakakadala. Kaya tiyakin natin mga kapatid, hindi tayo nakakadalaan. May nagpautang sa'yo minsan, tapos ayaw mo nang tantanan ng kauutang, nadala. Ngayon, ayaw na magpautang kahit kanino. Minsan kang binigyan, ngayon tungkulin na niyang bigyan ka forever. Sasabihin niya tuloy, ayaw ka na magbigay. Nakakainis yung mga binibigyan, ayaw tumigil. Biruin niyo may taong nadala dahil sa inyo. Pinatay niyo ang kanilang humanidad, pinatay niyo ang kanilang charity, pinatay niyo ang kanilang pananalig sa kapwa dahil sa ipinakita ng pangit na sample. So meron tayong pananagutan to turn over these people to the next borrower, even more vibrant, happier, more expectant of more happiness in life. Hindi yung ginawa natin siyang vengeful, defensive, closed because of the sad experience with us. Kaya anong bilin sa mga asawang lalaki? Colossians 3:19-21. Husbands, love your wives and do not be harsh with them. Pag nakita ng mga anak nyo na malupit kayo sa inyong asawa, kadalasan sila man, paglaki, nagiging malupit sa asawa nila. Children, obey your parents in everything, for this pleases the Lord. Nakita nyo sa mga Western Hemisphere, sa mga developed economies, ayaw na mag-anak ng mga magulang. Nauubos ang populasyon nila. Kaya tayo mga Pilipino, we will inherit the earth. Kasi ang dami-dami natin, di ba? Sila nauubos. Pati nga sa Japan ngayon, tinatanggap na yung mga Filipino nurses. Dati ayaw. Eh, wala na silang nurse eh. Pati Japan, mamanahin natin. Ang tatanda na nila ay nauubos. Pero, mga bata, hindi ba? Kung magiging suwail lang din lang kayong anak, tulad ng nangyayari sa maraming developed economies, pagkalakihin ng magulang, pag-aaralin, tapos pagtatatapon nyo lang yung mga magulang nyo sa mga homes, although sometimes it is better than being neglected in the house, no? Hindi nyo susundin, puro sa manang loob ang ibibigay nyo, nadadala yung magulang. Kaya yung mga magulang sa West, dala. Kasi suwail yung mga anak. Ayaw na tuloy mag-anak. Eh, pero kung kayo, naging nice na anak, baka kahit yung nanay nyo, 70 na, gusto pang manganak ng manganak dahil tuwang-tuwa sa inyo. Isipin mo, napakalaki naman yata kapintasang dahil sa'yo nadala na maging magulang ang isang magulang. Father, sabi sa verse 21, do not embitter your children or they will become discouraged. Sandali lang silang bata sa inyong poder. Dapat huwag nyo silang sirain. Buuin nyo sila para pagdating ng panahon, mas magandang pagkatao nila. Ephesians 5:33, however, each one of you also must love his wife as he loves himself, and the wife must respect the husband. Lalagay ka sa lugar. Pinahiraman ka ng husband, igagalang mo siya. Bibigyan mo siya ng karangalan na makonekta sa'yo. And let's not forget, happiness returns what is borrowed. Happiness is ready, willing, and able, and glad to return. Because only in returning will your hands be free to borrow other things. Pati ang pagtanda, you gracefully surrender the things of youth, sabi ng Desiderata, so that you can attend to your being an adult. And when your time is up, you give up your mortal body, you release the spirit, and you have another youth waiting for you. You have a glorified body waiting for you. So hindi na rin masyadong iniiwasan yan kung talagang panahon na rin. Dahil may iba pang naghihintay. Ecclesiastes 12:7, and the dust returns to the ground it came from, and the spirit returns to God who gave it. Ang alabok nating katawan ay babalik sa alabok, at ang espiritong galing sa Diyos ay uuwi sa Diyos. Ang gandang reunion with God and with all the others who have departed before you. So don't aspire for or worry about permanent ownership, even of your body. There is no such thing. How to be happy? Most of the time, borrow, don't own. Borrow people, time, and things. Many people do not enjoy happiness
because they have the fear of losing, fear of returning. Marami po mga tao, hindi man lang nakakahiram dahil ang kinakatakutan ang pagsasole. So sasabihin ng iba, hindi na lang ako iibig dahil mawawala rin naman. Kaya ang sabi naman ng isang makata, it's better to have loved and lost and returned than never to have loved at all. Yung iba, sabihin natin, huwag na tayong guminhawa, mababawi din naman, maghihirap din tayo uli. O di humiram tayo ng ginhawa ngayon, pag isasuli na bukas, di balik tayo sa hirap, nakahiram. Yung iba, ayaw na nilang umibig kasi nabigusin ng lahat ng pinsan nila, nabigo sa pag-ibig, ayaw na nilang masaktan. Di balik masaktan ka bukas, sumaya ka naman ngayon. Hiramin mo ang ligaya mo at isoli mo kung tapos na. Kesa sa hindi ka nga lumungkot, kasi hindi ka rin naman lumigaya talaga. So, kailangan marunong ka ng gano'ng mga risk sa buhay. Ibinigay talaga yan sa atin ng Panginoon. Yung fear of losing and fear of returning stops people from borrowing. Hiramin nyo, huwag nyo i-damage, isoli nyo, manghiram uli kayo ng iba. Pag marami na kayo nahiram, graduation time na, tapos na ang buhay, babalik ka na sa Diyos. Lahat hiram. So, be contented in borrowing and make the most of borrowed time. It will not be there forever. Nagmahal ka, tapos sumakabilang buhay, kahit naman hindi mo mahalin yun, sasakabilang buhay din yun eh. Diba? At kahit hindi mo mahalin yun, sasakabilang buhay ka rin. Hindi mo maganda na habang nandito ka sa buhay na to, at habang nandito siya, nagmahalan man lang kayo kahit sandali. Kahit sa isang linggong pag-ibig, Lonis, nang tayo ay nagkakilala, o at least, Martis, nung ikay umalis, at least Lunis, masaya ako. Pwede na yun. Hindi naman talaga yan forever. Illusion yung forever na yan. So what do you want to possess and enjoy but can't own? Just borrow. That's easier to do. Besides, it's tragic to possess and then lose interest. Yung gustong gusto mo, ang laki ng binayad mo, after a while ayaw mo na. Diba? Walang solian, no return, no exchange. Mahirap naman yun. Mabuting medyo nakakahiram-hiram ka lang. What do you wish? What would you do with something you own but do not like anymore? Kaya mga iba, gustong-gusto magkabahay, halimbawa kung saang subdivision, tapos ayaw naman pala niyang half of the year, lumalangoy siya sa baha, dahil lumulubog pala, anong gagawin mo? Nabili mo na. Eh kung na-rent mo lang yan, edi al sa balutang ka, lipat. So bago mo gustuhin ang maging sa'yo talaga, tiyakin mong alam mo kung ano yung binibili mo. Hindi mo alam. Kaya sabi sa Rustans, handle our merchandise. Kasi alam nila maganda, lalo mo magugustuhan. Yung ayaw ipakita, kasi baka pag hinipo mo, nag-iba na pala. So bilin mo muna. Borrow your happiness, brothers and sisters. Borrow and be happy. Be happy to just borrow. Wala pang maintenance cost. Bahala kayong mag-apply kung ano yon. Basta gusto ko lang idiin, hindi asawa ang pinag-uusapan. Yung iba, pwede nyo na-apply kahit saan yan. I-apply nyo yan sa bahay, sa vacation house, sa mga sinasabi ko sa inyo. And then don't be unwilling to return. And don't forget, because you borrow, you also lend. The other half of borrowing is lending. So you lend yourself to people. You lend your name to good causes. You lend your warm body to good projects. You lend your time, your talent, your treasure to good things. Because you also borrow. Then don't worry about returning. Of course, you have to return. When the right time comes, it will come. Pasalamat, nakahiram. Don't be possessed by regrets. Open your eyes, open your hands, open your arms and your heart to new leases. Ano ba ang mga pwedeng mahiram na bago? Buksan yung mata nyo, marami. Ano bang pwedeng mahiram na oras, mahiram na energy, mahiram na sandali? Ganun lang talaga. Pagkatapos, tapos na ang buhay, you move on and be with God. So what do you want in your life? Baka pwede na lang hiramin yan. Konting-konti lang ang kailangan talagang bilhin, ang mahal pa ng bayad. Aming Diyos, salamat sapagkat kayo'y nagpahiram din sa amin ng buhay. At salamat din, hindi permanente ang buhay na ito dahil ang daming imperfection na nangyari. Ang dami rin pait, ang daming luha. Salamat na lang, natatapos din ang buhay na ito at hindi forever. At salamat at may isang bagong magsisimulang buhay pag humarap na kami sa inyo.
Turuan niyo kami, Lord, na huwag maging sakim, huwag lagi maghangad na maging may-ari, lalong-lalo maging may-ari ng kapwa-tao. We don't own ourselves, and we cannot even own another person. Sa aming mga narito ngayon sa iyong harapan na nagkakamaling itrato ang aming mga mahal sa buhay na as if property namin sila, pag-aari namin sila, Lord, forgive us and correct us so that we will handle the merchandise well. We will take care of it dahil kami mga katiwala mo lang at magpasalamat kaming nakahiram. Sa mga kapatid na nalulungkot, nagluluksa, nagagalit, sumasama ang loob dahil may mahalaga sa kanila na nabawi at wala na ngayon, turuan niyo kami, Lord, magpasalamat na nakahiram. Makalaya kami sa mga aswang ito ng mga bitterness, anger, lack of forgiveness, so that our hearts will be free to borrow new things, even a new chapter in our life. Magbulay-bulay tayo, mga kapatid, sumandali at isipin kung ano ang mga practical application nito sa ating buhay. And enjoy borrowing. God is the lender. God doesn't charge interest. God loves to lend everything to us. Lord, deal with us. Teach us some more in moments of silence.